Tayo ay naririto na magkakapatiran upang makikipagbatian. Andiyan sila, andiyan kami, andito tayong lahat sa piling ng Espiritu magtuturo sa atin. At ang bawat isa'y mayroong dala-dala, pagbati, awitin at pagkain espiritual. Kaloob mo, kapatid, na iyong tinanggap, gamitin, huwag pakalawangin. May araw na maagang nagtitipon ng tao upang tuptin ang utos ng Diyos. Paghariin nawa ng pusong mapayapa At marinig ang patnubay niya sa ating lahat. At ang bawat isa'y mayroong dala-dala, pagbati, awitin at pagkain espiritual. Kaloob mo, kapatid, na iyong tinanggap, gamitin, huwag pakalawangin. Sa upo ay manatili ang mayroong pag-ibig, na ang pakay mag-aral at makinig. ang salitang napakinggan, magdidilig sa Kanya. Na parang ulan na manunod sa kaluluwa. Bawat isa'y mayroong dala-dala, pagbati, awitin at pagkain espiritual. Kaloob mo, kapatid, na iyong tinanggap, gamitin, huwag pakalawangin. Kung tapos na ang gawain sa pangalan ng Diyos, sa anumang araw at oras, ang Diyos ay tapat at di niya limutin